Ew. Yung boots niya, abot din yung water. Hindi naman nakakikita. Pagpabalik daw siya dito. Kawawa naman dun, baha din. Kawawa si Sam. Dapat parang pataas pa humps. Ang tagal na bumalik mo. Siyempre mabagal umandar, may tubig. May langgam. Ang galing mo. Aray! Ayun na, yan na alis. Ano nga si Bacon, nanginginig oh. Bacon! Ayun na siya. Ano si Pao? Tuloy, dahan-dahan. Kawawa naman yung bahay na madadaanan. Ano? Dahan-dahan. Dahan-dahan lang. Ayan na yung tubig oh. Iwan ka nila.